Hey, what's up mga ka-sports? Ito na naman po si PJ ng Sport House Davao. Ngayon po, tatalakayin natin kung paano natin i-repair yung treadmill natin na CSI GE098. Ika, bayin mo ko. Bago po ang lahat, papakilala ko po ang aking kasama, si Joel. Siya po yung testing ng treadmill natin. Unang problema, may tatlong line sa monitor. Kahit anong pilit mong start, ayaw pa rin mag-start. Ang problema po dyan, walang naka-attach na safety key. Ito naman po ang tinatawag na safety key o emergency key. Hindi po tatakbo ang treadmill pag wala po ito. Kung di nyo po makontrol ang bilis ng treadmill, pwede nyo po itong bunutin at automatikong hihinto ang treadmill. Problem number 2. EO1 or Error 1. Ang ibig sabihin ng Error 1 ay may abnormal na komunikasyon ng IC board at monitor. Kaya ang unang gagawin natin, i-check ang mga wire connection from IC board to monitor. Tanggalin muna natin yung dalawang nut sa monitor gamit ang 6mm Allen wrench. Sa right handle, makikita yung wire connection from IC board to monitor. I-check nyo po na mabuti, baka naipit o kaya hindi nakakabit ng maayos yung wire. Pati din dito sa baba, dito kasi madalas napuputol dahil kinakagat ng mga daga o di kaya mga alaga nating aso't pusa. Oops, mahalagang paalala, bago gumawa ng anumang troubleshooting, siguraduhin naka-unplug ang ating treadmill. Dito naman sa pinaglalagyan ng IC board, i-check natin yung connection from monitor to IC board kung nakakabit siya ng maayos. Minsan, dito din kasi mapasok ang mga insekto at mga daga. Ganun pa rin po, hindi pa rin gumana, nag-error 1 pa rin kahit na-check nyo na yung connection from the computer to IC board. Kailangan nyo na po siyang palitan ng bagong IC board. How to replace IC board. Papakita ko sa inyo ngayon paano magpalit ng IC board. Una, tinanggal ko dito yung connection ng IC board to monitor. Pangalawa, yung sensor. Dito sa pangatlo, connection ng power cord to IC board. May pinipindot dito para madali mo lang siyang tanggalin. Dito, gumamit ako ng star screw para may pantusok ako dahil maliit yung kuko ko. Ito naman yung connection ng motor to IC board. May pinipindot din dito. Pag natanggal nyo na, pwede na nyo tanggalin yung IC board. Kakabit natin yung bagong IC board natin. Pasok natin sa screw. So ito, lagyan ng screw. Ito yung power niya. Yung maroon, yung brown pala, sorry, yung brown sa taas. Yung asul sa baba. Ito yung connection ng motor. Ito yung connection ng IC board punta sa computer. Yan. Ito yung sa sensor. Papansin niyo yung may negative o positive. Positive, negative. Ito ang dalawa sa motor. Ito yung positive, kulay pula.
astig. Lalagay natin sa baba. Next is yung negative. Light up. Taas. Problem number 3, EO2 o Error 2. Ngayon naman susubukan natin kung paano natin aayusin yung Error 2. Tulad po nito. After 4 seconds, nag-error 2 siya. Bakit? Ngayon, may problema yung motor natin o kaya yung connection ng motor. Bakit ba nasisira ang motor? Ano ang mga dahilan? Una, pwedeng dahil nag-overheat. Pangalawa, maaaring dahil sa fluctuation ng kuryente. Kaya nare-recommend ko sa inyo na gumamit ng AVR. Paano malalaman kung ang motor na ang may problema? Una, pag nangangamoy sunog yung motor. Pangalawa, pag hindi mo na mahawakan sa sobrang init yung motor. Sa pangatlo, pwede nyong itest gamit ang baterya ng sasakyan. Pag patalon-talon yung ikot niya, may shortage na dun sa motor. Kung ayos naman yung motor, i-check natin yung wire connection niya to IC board. Kung wala namang problema ang parehong motor at connection to IC board, siguradong IC board na ang may problema at kailangan na nating palitan. Problem number 4, E03 or Error 3. Kapag umiikot yung mating tapos after 8 seconds nag-error 3 ang screen, automatic sira yung sensor nyo kaya need nyo nang palitan ng bagong sensor. Papakita ko dito kung saan ang sensor at paano ikabit. Ito yung sensor ng motor natin. Lapit natin. Yan. Ito yung pinaka-sensor talaga ng motor natin. Yan. Tapos ito yung cord nya. Karugtong doon sa IC board natin. Yan, hanapin natin. Ito. Yan. Yan yung socket. Tapos, ikabit natin doon sa IC board. Tapos, yan. Yan, okay na. Try na natin. Katapos po natin maikabit yung sensor, yun, susubukan po natin ngayon. Start na. Diba kanina, after 8 seconds, nag-error 3 siya. Ngayon, subukan natin kung mag-error 3 pa ba. Yun, 8 seconds na. 9. Pero since okay pa rin, ibig sabihin, okay po yung gawa natin. Dagdagan po natin ang speed. Yan. So, yun. Umaandar pa rin po. So, ibig sabihin, successful po yung troubleshoot natin. So, okay na po yung treadmill nyo. Problem number 5, EO5 or Error 5. Ibig sabihin ng error code na yan ay overcurrent protection. Tatlong pangunahing dahilan kung bakit nagkakaganyan. Una, overloaded. Pangalawa, running board with heavy resistance. At pangatlo, pwedeng damage na yung motor. Take note, ang treadmill na CSI GSR98 ay 100 kilos lang ang kaya niyang bigat ng user. Iwasan po natin gamitin pag lampas 100 kilos na dahil mag-e-error 5 po yan. Heavy resistance solution. Lubricate your treadmill. Pag lubricate ng treadmill, una, kailangan nyo ng silicone oil or lubricant oil. Pangalawa, kailangan natin ng 6mm Allen wrench para sa pagpaluwag ng ating mating. Paluwag ng ating mating, dapat tandaan ninyo kung saan nakaharap ang dulo ng Allen wrench. Tapos, ikutin nyo pakaliwa ng 5 beses ang bawat dulo ng treadmill natin. Dahil maluwag na yung mating natin, yan, pwede na natin ngayon siyang lagyan ng silicone oil.
Para sa mas maayos na pag-lubricate ng treadmill, mas magandang kamayin nyo na lang. Ilagay sa kamay yung oil at i-aplos sa running board para abot hanggang dun sa gitna at syempre sa kabila din. After natin ma-lubricate ang treadmill, hihigpitan na natin siya. Kung ilang ikot ang inikot nyo kanina sa pagpapaluwag, ganon kadaming ikot din siyang ikutin pahigpit. At this time, pakanan naman. Take note, kung saan nakapoint yung edge ng allen wrench natin kanina sa pagpapaluwag ay dapat dun din nakapoint yung edge ng allen natin sa pagpapahigpit. Susubukan natin takbuhan kung okay mo siya. It's my life.